So, ito yung ating bulb na ilalagay dito. Ito, si Tati ang gumawa nito. Napakapulido. O, diba? Ako ng mga pagsugan eh. Ayan si Tatay. 나는 초콜릿을 녹여요 비밀의 나만의 초콜릿 Hello everybody! So today, welcome to another vlog and welcome to my channel. We will be sharing with you guys yung ginawa namin part 2 sa aming kitchen. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. So guys, ito yung sabi dito ng mga stickers. And it feels so bright. It's like luck is raining on Naghahanap me. ako, hindi ko alam kung Go and follow tingnan your natin kung maganda. heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta Maganda tong go. white to. There is so much Ito, love to ideal give. drawers. Something's telling me it's right. When you So came guys, to ito me, yung sabi who dito I ng mga knew it's you, stickers. yeah. Lalagyan natin dito sa may bar area. So naghahanap ako, hindi ko alam kung tingnan natin kung maganda ba. Ay, may puti pala dito. Ah, ito hindi ko gusto. Gusto ko mukhang wooden type. Ah, ito. Maganda tong white to. I feel cozy, yes. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Plus up. How did I make you mine? Stay a minute. No. Hey guys! Ayan, ito nga pala yung nabili namin guys sa Ace Hardware na wallpaper. Ito yung nilagay namin ito instead of pintura. Kasi mas maganda siya. Ito makintab to siya. Ito yung ating drop light. Ito na-order ko to sa Shopee. Ayan. Super affordable lang to. Tapos, minilhan na lang namin siya ng bulb. Ito yung napili namin black para may pagka-industrial look lang siya. Hindi lang siya super white. Ayan, si Tatay. Hi, Tay. Hi to the vlog. Paggawa kayo ng cabinet or ganito, counter bar. Ito, si Tatay ang gumawa nito. Napakapulido. O, diba? Mamaya, nakita ko ng mga pagsugan eh. Ayan si Tatay. Tatay, ano? Alam ko na, Tatay Coco Martin. Favorite na kasi yung probinsyano. Ayan. So, yan. Yan siya. So, hindi ko pa alam kung anong gagawin ko dito sa baba. Baka yung sticker na lang. Ito binabili natin yung sticker. Ito. Baka ito yun. Babe, baka ito, babe. Ilagay natin, babe. Ito, oh. Pag dito sa baba na lang. No, babe? Guys, so today, magpipaint ako. Kasi hindi ko alam kung ano ilalagay ko dito sa area na to. Ito may nakita ko itong white. Ito pupunasan ko lang yan. Gusto ko mag-paint. Para lalagay ko dito. Para hindi ko kasi gusto yung... Wala. Ano na naman yan. Hindi pa naman talaga yan. Sinabit ko lang dyan. So, magpipaint ako ngayon. Tingnan natin kung anong mangyayari. So, ayan. Ito yung yaram ko lang to sa pamangkin ko. Ito yung mga gamit niya pang paint. Hi guys! So, ayan. So, by the way guys, ito nga pala. This is drop light to siya. So, plano ko, dito na lang yan siya. Sa gitna nito. Ayan. Para ganyan. Pag kumakain, kita siya. Yan sa gitna lang siya.
Tapos, ayan, nag-paint kami. By the way, pakita ko pala sa inyo guys yung ginawa natin ng painting. Yan, so far, so, okay naman. Ayan siya. Wait, ayan. Hey guys! So, ayan, nakabit na yung ating induction cooker. So, ayan, this is Emarflex induction cooker. So, ngayon, ako ay gagawa ng mag-organize ako ng mga jars. Lalagyan ko to siya na label. So, like this, kunyari, seasoning ito or lalagyan ng base. There we go. Same size. Now, mga beans, ganun. Lalagyan ko siya dito. So, ipiprint out ko lang yun, guys. Hi, guys! So, today, ito yung na-print out ko ng mga label para dito sa ating jars. Ayan. So, meron tayong pasta, salt, beans, coffee, black pepper, sugar, rosemary, chili flakes, flour, and cornstarch. So, as you can see guys, ito kasi wala silang ganitong takip. Ito. So, ang ginawa ko, natira pa naman akong ganito. So, nag-DIY na lang ako. Kasi gold yung kulay nito at hindi siya babagay. So, ito, this is seasonings. This is, yan. Ito siya. And, ano pa ba? Wala pa akong liko. Ayan. So, may pakita ko sa inyo guys. Ito yung ginagawa ko ngayon na yan. Itong area na to. So, ang gagawin ko pala dito guys, ito, didikit ko to. Nabili ko rin to sa shop. Ililink ko na lang sa description box. Ayan. So, ganito siya. Saksak natin, no? Para may. Ayan. So, ito siya. Kailangan mong ganyan lang. O, ayan. Ginaganyan lang siya. Ayan. So, ang ano ko dito ko siya ilalagay. Wait lang. Parang makuryente tayo. Wait. Kasi wala akong ano, ganyan. Ganyan. Yan siya. So, ito, 3D ito na sticker. Para mukha siyang tiles yung dating niya. And ito, this is wood to, pero nilagyan ko syempre ng ganitong sticker para lang mas maganda yung itsura niya. And this is waterproof na. Waterproof to siya guys, kaya madali lang punasan, ganyan. So, maganda yung ganito. Glossy type kasi to siya eh. And here, ayan. Ito yung nabili natin na sauce. Ayan, nalagyan ko na siya, pero mag-organize pa ako dito. Hindi pa tapos. Ito yung induction natin dito, area na to. And I love this. Ito yung tiles na gusto ko talaga yan siya. Ayan. Ito yung kanyang background. Ito, hindi ko pa sure kung dito talaga to. Ito, fake to guys. Pero, hindi ko alam kung anong magandang ilagay dito. Comment down below guys kung anong kulay na maganda ilagay dito. Wala pa ako idea about dito. So, ayan. Ito yung lutuan. And to area na to, ay, naku, super kalat pa. I-organize ko pa yan and hindi pa tayo tapos. Ang dami ko pang gagawin. Ito nga pala, ito kasi guys, kwento ko lang. Ito matagal na to. Stainless to. Sayang kasi kung papalitan namin. So ngayon, bumili kami ng, this is metal polish. So ito, pampalinis to. Tanggal na rin ang mga stain. So, maglalagay ako nito. Tingnan natin kung okay ba. Para dito, kung puputi ba siya. Ayan. Kasi may mga, hindi may iwasan yun, may mga yellowish na. Tingnan natin kung okay ba siya. So, tingnan natin guys. Okay. So far, ito na yung naaayos natin dito sa ating kitchen na makeover.
As you can see, ganyan siya. So, maaliwalas na siya. Unlike before, na hindi talaga siya maaliwalas. Mainit tingnan. So, ito lang yung ilaw. Ito, by the way, guys, ayan, nakabit na rin natin. Super affordable lang yan, guys. Ililink ko sa description box kung magkano yan. Ayan. And, ano pa ba? So, ito hindi pa maayos yan. Meron pa tayong, may kulang pa tayo dito. When joy comes to mind, it will light up your heart. And to love you and the stars out to find, out to find. Talk to and thinking I walked there and went to your depths. Talk to and thinking I walked there and went to your depths. Bukalas na lang kahit malayo. Ito pa quality mo. Ganda ang kulay. No? Wagay kasi itim yung dito eh. Ma? Good choice. Hey guys, so dumating na yung ating bar stool. Ngayon ulit dumating sa ating sila. Lalo. Pero maganda yung quality niya kasi makapal. Makikita nyo. So, magkakaroon tayo guys ng kitchen tour. Yun. So, this is not for bragging sa inyong lahat. Hindi. Kasi ito naman is ginawa ko kasi mula sa aking puso. Kasi nakahiligan ko siya guys. Mahilig talaga ako kung mag-DIY. Mahilig ako kung anong ginagawa ko sa bahay. Kasi nga, minsan, yung mga ginagawa ko tulad na pag-aayos ng bahay, yun yung nagbibigay sa akin ng therapy. Yung parang na-relax yung utak ko, yung ganun. Kasi aminin nyo guys, pag wala kayong ginagawa sa bahay, may times na kung ano nang iniisip nyo, diba? Mas maganda na yung maging mas maganda na yung may ginagawa talaga kayo sa bahay. Abangan na lang natin yung ating kitchen tour.